Gerda na. Sabi. Sana all. Ay, nakata. Ay, kasama na po. Sana all. Ang sarap. Sana all. Nice. Sana all. Perfect. Uy, sana all. Woo! Wow! Sana all. Tinay, William. Bising kasamutan ka. Tinay. Kaduman akam talaw. Ha? Sa sulit. Mano nga patan ako? Dapat talaw. Kasi nalulusog. Tamasol ko tapos laglakok to. Yeah, boy. Oh, talaga. Takli chamon. 3. Oh. Yung matadayo ka kanya. Yung madin anamay. Mangang kani. Kau nagsama. Pangot nagro ni Mercedes ko. Pangot nagpay. Sumambat ka mat tatay pagsasaw dito. Gay, sukan. Mang kani. Yung kakunan ng dress jay. Ukis sa banan ng dresser, tawag-tagay sa mutin. Ni, agsulsulaw. Hoy, Andres! Ha? Manya ko kam dito, Pakata ka mo taro, sumidot ka. Hindi ka nagbabain. Hindi pinalipatan ni naramid mo, Kapit tinarayin na ako. Ha? Pakialam mo, sabang sidot ka lang ang sidot. Ha? Nagtagtagam na kita. Sana all. O, di pakialam mo. Kasi sabaw na kamay sa ka na. Nakalastog ka, Andres. Tumari ka mo lang gayam. No. Sabwag ko kanya mati magkong tatay kami tiltil nga tiltil, ha? Hindi ka pinagukas tayo, ma'am. Balar tayo, ma'am. Wawan mau. Tarkok ka mo lang gayam. Oh, no! Nakatarkok. Kataktak alaw na yun. Papalan, pigilam. Nakadi pambar mo. Namam lang nagkapabilibid. Taray ka. Nice. Lalaki ni Dimsen. Apay mabuto ka kanya na. Ano kaya mo? Parang tapay-tatay. Yeah, boy. Anon. Ang kaging tuturo din, Andres. Oh no! Gusang. Ata. Tinagasan ka talaga, ata. Arto matoy. Una nung kok, Andres. Kau lang gawin dahil. Isturbong pinagpangang ko dito, Si katuk-gisak ko, Lagi masatan, Andres. Gerda na. Oh no! Sabi. Sana all.
Ano ka ta? Okay si ba Mandres kung pinagsay mo yung manggang? Ni, pinabaran na yung manggang. Awan. Sige, biro ka. Makatanong ka dyan. Diyan, murtong. Dyan na. Makikita na sumasilap na. Patakan na. Andres, awanin. Nag-green sa kulay. Radyo, suna na. Makikita ka na. Awan talaga. Ang bulag. Bibiro kang paitatata. Awanin. Sana all. Andres, awanin. Mati masipula na. Sarap sana kumain, kaso nagda-diet ako. Medyo lumalaki na tong katawan ko. Baka mas lalong hindi ako gustuhin ni Baak. Ay naku, nandito na naman yung karibal ko kay Baa. Emma, saan ka pupunta? Hahanapin ko si Kuya Andres. Sasama ka ba? Sasama ako kung kasama niya si Baak. Puro ka naman Baak. May dimsi ka na nga. Eh siya nga yung gusto kong makita eh. Ayaw ko makita si Dems. Bad trip pa ako sa kanya. Eh sa ayaw ka nga makita ni Baak, bad trip din siya sa'yo. Eh di mas lalo sa'yo. Lagi ka ba naman pumupunta sa bahay nila? Nagsasawa na siya sa mukha mo. Itong mukhang to, magsasawa siya. Hello? Eh di mas lalo sa mukhang to. Eh bakit ba naman kasi natin siya pinagtatalunan? Eh wala naman nata siyang gusto sa atin. Eh wala naman talaga. Kainis kasi yung anjing yun. Lapit ng lapit kay Baak. Kaya nga, lagi na lang silang magkasama. Siguro may tinatago yung mga yun. Baka sila na. Ganun din yung kutob ko. Usog ka nga dyan, lapad-lapad ng puwit mo. Ba't kasi dito ka umupo? Ang luwang-luwang doon, no? Eh sa dito ko nga gusto eh. Pati ba naman upuan pag-aawayan pa natin? Ayaw kasing may tumatabing babae sa akin. Naiilang ako. Eh hindi naman ako babae. Boy Tom kaya ako. Boy Tom. May boy bang ganyan ang suot? Tsaka may gusto kay Baak. Meron, ako. Kung ako sa'yo, magpakababae ka na lang. At baka magustuhan ka ng kuya ko. Hay! Saka na yung mga lalaking yan. Wala pa sa isip ko yan. Oh, ganun naman pala eh. Kaya tumigil ka na kay Baak. Huwag ka nang habol-habol sa kanya. Ikaw din, tumigil ka na. May dems ka na nga. Puro Baak pa yung hinahanap mo. Paulit-ulit, unlimited, nakaload ka ba? Pwede ka nang umalis? Ang dami mong alam. May pa-load-load ka pang nalalaman. May pa-unlimited ka pang nalalaman, ha? Wala ka nang ibang sasabihin? Pwede ka nang umalis? Sige, dyan ka na. Bye, boy Tom! Pakababae ka na! Oh, Kisti Sabam, ang dami mong alam. Sa susunod, wag ka na magdamit para madaming humabol sa'yo. Sira na ang tuktok mo, baliw! Saan ko na naman kaya hanapin si Kuya Andres nito? Oh, no!